Ayan, isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. Welcome sa aking munting channel. Ayan, for today's vlog, ayan, ito po yung araw na pagpapasalamat po nung ating natulungan, nung aking na vlog po nung nakaraan. Pasensya na po kayo, medyo late po ng upload dahil medyo na busy po tayo nito mga nagdaang araw. Sobrang as in busy po talaga, marami pong pinagkakaabalahan. Kaya ito ngayon ko lang po na-upload. Ayan, nag-send siya sa akin ng isang video bilang pasasalamat dun sa mga nagpaabot sa kanila ng tulong. Sobrang napakalaking tulong po sa kanila yung naiabot ninyo dahil nung time na yon na ibinigay ninyo yung pera, kinabukasan dialysis ng kanyang asawa, wala silang kapera-pera talaga. Kaya sobrang pagpapasalamat talaga nilang mag-asawa. Kaya ito po sila ngayon, nagbigay ng pasasalamat sa mga taong nagpaabot ng tulong para sa kanila. Ayan, pasensya na kayo, nabubulunan tayo. Ang ganda ng sikat ng araw, oh. Ayan, ayan. Ayan po siya. Ayan po sila. Panoorin po natin. Tara, let's go. Hapon po, magpasalamat lang po kami sa pagtulong po sa asawa ko na si Daddy Sky at kay Madam Carmelita at nagbigay po sa amin ng 1,000 na kaya na po gumamit ang pangalan niya. Maraming salamat po sa mga gusto po tumulong. Ngayon pa lang po nagpapasalamat na po kami. Yan, malaking tulong po sa amin yung binigay niyo po sa amin. Maraming salamat po kay Bicolano Milks. Maraming